This is El Ribuya of the Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Habang pinanunood ko ang unang video na kinuna ni Oragon Honey, kung saan una niyang ipinakita ang kalagayan ng 6 na magkakapatid na iniwan ng mga magulang. Ilang buwan na ang nakalilipas. Ayan, takot sila guys sa tao. Nakaramdam ako ng panlulumo at panghihina. Paano ang kalusugan kung ang tiyan ay walang laman? Kung ang paligid ay marumi at masangsang, lalo na kung walang pag-aaruga, yakap at pagmamahal na nagmumula sa mga magulang. Kaldera, butas na yung takip. So guys, may mga nagmamalasakit din pong mga residente dito. So, paano na ang lakas ng kalusugan ng katawan, ng puso, at ng isipan? Samahan niyo po ako ulit na balikan ang 6 na magkakapatid para alamin ang kalagayan nila matapos silang matulungan ng lakas ng samahan ng Oragon Team sa pangunguna ni Oragon Honey, katulong ang mga sponsors. Lang tayo ng pasalubong kay Padi at saka sa mga bata. Isang mapagpala at nakaka-inspire na araw po sa inyong lahat. So ngayon po nandito kami sa Barangay Hall ng Hingaroy. Nagpapasalamat po ako ulit kay Oragon Honey at JR Hobby sa pagkakataon na mabalikan ko yung mga bata. Medyo na-busy po kasi ako sa school, tapos sila Oragon Honey sa kanya-kanya activities, kaya hindi namin agad nabalikan. So ngayon po, kaya po ako bumalik kasi may nag-sponsor po ng mga vitamins para sa bata. So thank you po ulit. Nagpapasalamat po ako sa aking pinsan, si Doktora Katrina Alborque, na hindi po nagdalawang isip na ibigay o magbigay ng vitamins. Gusto niya po sanang i-check yung mga bata personally, kaso dahil sa pandemic at sa sitwasyon natin sa distansya, hindi po siya makakapunta. So ngayon, hihingi po tayo ng tulong sa health center ng Barangay Hingaroy para po makuha yung height, yung weight, yung mga basic information po needed para ma-check ni doktora kung ano ang vitamins na angkop sa needs, sa health needs ng mga bata na sila Padi. So, samahan niyo po ako sa journey namin. So, maraming salamat po ulit sa suporta niyo, sa pagsubaybay niyo sa journey namin sa pagtulong sa mga bata. So, gaya po ng sinasabi ko, let's always inspire and be inspired. So, samahan niyo po ako.
ginagawa namin, nagmo-monitor kami ng mga, gaya sa akin, BNS ako, yearly nag-OPT kami, feeding program para sa mga batang malnourished. Nagbibigay din po ba kayo ng vitamins? Oo, nagbibigay kami ng yung pamurga, Vitamin A. vitamin A. Yun ang binibigay namin sa mga bata pag nag-iikot kami. Okay. So, nag-iikot po kayo sa kayo ng hindi po sila pumunta. Hindi, nag-house to house kami. Okay po, maganda po. So, matanong ko lang po tayo dun sa pamilya, dun sa pamilya ni Palipan, pamilya San Pascual. Pumupunta po ba sila? Or wala talaga dahil wala kang nagkakaroon? Hindi, kasi wala nga yung nanay nila. Kaya hindi naman sila pumupunta dito. Kami yung pumupunta. Oo. Tapos nabibigyan din. Oo. Pero hindi kasi natin alam kung namumonitor, di ba? Hindi ko talaga. Pogi-pogi yan ni Junel eh. Maraming salamat sa matatabang puso ng mga sponsors at ng Oragon Team. Unti-unti, natutugunan ang pangangailangan sa kalusugan ng mga bata. Ang dating payat na katawan at nanghihinang puso ng mga bata ay pinataba ng pagkain at pagmamahal. Ang kasalatan sa pagkain at pag-aaruga ay unti-unting napupunuan. Pero hindi mapapantayan ang bitamina at lakas ng pagmamahal na nanggagaling sa isang magulang. Mababaliwala ang tulong at hangaring mapunuan kung hindi naman kayang panindigan. Kailanman ay hindi magiging malusog ang katawan at isipan kung walang lakas na nanggagaling sa yakap ng pagmamahal at pag-aaruga ng mga magulang. Ako po si Elribuya, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Bless mo po ang partner niya. Bless mo ang kanyang kaarawan. Bigyan mo pa po siya ng lakas ng loob, ng tiwala sa Diyos. Lakas at tapang na may paglaban niya ang kanyang mga anak at maalaman. Ito, inabol ko sila. Sabi ito, wala naman akong sinasabihan ng problema ko Kasi ko na, ito hinanap ko, kaya inabol ko sila. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all with the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.